Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ang tampok nating kwento para sa gabing ito ay minsan pang nagmula sa isa nating tagapakinig na nagpakilalang si Andy. Ayon sa kanya, ibinahagi niya ang kwentong ito para magsilbing babala sa lahat ng mga makakarinig at nang upang sa ganon ay mag-ingat sa tuwing magpupunta sa mga liblib na lugar o di kaya na may mga lugar na hindi tayo pamilyar, mga pook na hindi natin kabisado. Ayon sa kanya, naganap ang nakakatakot niyang karanasang ito nang minsang magbakasyon sila ng kanilang mag-anak sa probinsya ng nanay niya. 13 anyos siya noong mga panahong ito at kasalukuyang bakasyon nila sa paaralan. 2 pa lang silang magkapatid noon at siya ang panganay. Malaki ang agwat nilang magkapatid, kung kaya magkaiba na sila ng hilig noong mga panahong iyon. Nang dumating sila sa probinsya, ay nakilala nila yung mga pinsan nilang anak ng kapatid ng kanilang ina. Natuwa naman si Andy pagkat may makakasama na siya at makakausap ng mga kaitaran halos niya. Ang sabi ng nanay nila noon, kaya sila umuwi, ay upang pag-usapan ang ukol sa mamanahin nilang lupa. Pagkat mahina na ang lola nila at mukhang hindi na magtatagal pa. Araw-araw siyang pinupuntahan ng 3 niyang pinsan doon sa bahay ng lola nila. Doon kasi sila tumuloy pagkat wala naman silang sariling bahay doon. Minsan, sa pagkukwentuhan nilang magpipinsan, ay napag-usapan nila ang tungkol sa mga kwentong katatakutan tulad ng mga aswang, engkanto at mangkukulam. Maraming mga kwentong ibinahagi yung mga pinsan ni Andy sa kanya. Bagay naman na ikinatuwa niya dahil mahilig siya sa mga ganong uri ng kwento. Pero kasabay din noon ay natakot siya. Dahil yung mga ikinukwento ng 3 niyang pinsan ay mga totoong karanasan ng mga kamag-anak nila doon sa kanilang probinsya, na nangangahulugang totoo talaga ang mga aswang at mayroon doon sa lalawigan nila. Pero sa lahat ng mga ikinuwento nila ay may isang naging interesante para kay Andy. At ito ay yung tungkol sa binanggit nila na isang tagong lugar. Isang sityo na hindi kabilang sa listahan ng mga lugar sa kanilang munisipyo at bayan. Isang maliit na nayon na kung saan yung mga tao ay naninirahan at namumuhay ng hiwalay sa ibang mga tao. Isang maliit umano na pamayanan na may sariling paraan at uri ng pamumuhay na kakaiba sa ibang mga taong naninirahan din doon sa probinsya. Pero base na rin sa pagsasalaysay ng kanyang mga pinsan, ang nasabing pamayanan na iyon ay maituturing
na isa lamang alamat. Pagkat walang sino mang nakapagpatunay na totoong umiiral nga iyon at existido. Ang isang bagay pa na nakapagbigay ng matinding takot kay Andy ay ang sinabi ng mga pinsan niya tungkol sa kung anong uri ng mga tao ang naninirahan sa nasabing sityo na iyon. Sabi kasi ng mga ito sa kanya, mga hindi pangkaraniwan tao ang naninirahan doon, kundi mga aswang. Kaya yung mga kanayo nilang nawala ay pinaniniwalaan nilang napadpad sa nasabing lugar na iyon, kung kaya hindi na nakabalik pa. Ayon pa kay Andy, nang kanyang marinig ang mga sinabing iyon ng kanyang mga pinsan, ay talagang nangilabot siya at naging malikot na kaagad ang kanyang isipan sa kung ano ang mga maaaring masaklap na sinapit ng mga taong sinasabi nilang napadpad sa tagong sityo na iyon. Makalipas pa ang 3 araw na naroon sila sa probinsya, ay bigla na lang nagulantang ang mga tao sa bahay ng lola nila. Iyon ay matapos nilang marinig ang mga malalakas na paghiyaw at pag-iyak dahil namatay na ang kanilang lola. Kinagabihan noon ay yung unang gabi ng lamay. Habang lumilipas ang oras, ay lalo namang dumarami yung mga taong dumarating para makiramay. Sila namang magpipinsan na laging magkakasama ay naupo sa isang sulok at doon sila nagkwentuhan. Habang yung ibang mga tao naman ay abalang nagiinuman at nagsusugal. Yung iba naman ay naglalaro ng mga panlamay na laro sa probinsya tuwing mayroong patay, na hindi ni Andy nakikitang ginagawa sa Maynila sa mga burol. At dahil sa hindi talaga mawala sa isipan niya yung mga ibinahagi nilang kwento sa kanya, lalo na yung patungkol doon sa tagong sityo na iyon, ay nagtanong si Andy sa kanila. At muli nilang pinag-usapan ang ukol sa bagay na iyon. Sabi ng isang pinsan niya, minsan na nilang sinubukang magkakaibigan na hanapin at puntahan yung lugar na iyon noon. Pero nung naroon na sila sa bukana ng pinakapalatandaan, ay natakot sila at nagsiatrasan. Kaya hindi rin nila napatunayan kung totoo nga ba talaga ang tungkol sa sinasabing pamayanan na iyon. Hindi nila masabi kung umiiral ba talaga iyon o isa lang talagang alamat na nagpasalin-salin lang, na nabibigyan ng buhay dahil lamang sa kwento ng mga tao. Maya-maya, habang nasa kalagitnaan pa sila ng kanilang mga pag-uusap, ay isang matandang lalaki ang napadaan. Yumuko ito at sinabi sa kanilang totoo ang ukol sa tagong sityo at umalis na ito. Bigla namang nangilabot si Andy dahil parang siguradong sigurado yung matandang lalaki sa kanyang sinabi sa kanila. Sinundan niya ng tingin yung matanda at narinig niyang biglang nagsalita ang pinsan niyang si Iko at sinabing wag na raw niyang pansinin ang matandang iyon dahil may hangin daw ito sa ulo. Nagtaka naman si Andy sa kung ano ang ibig nitong sabihin
kung kaya tinanong niya ang pinsan. Sinabi nito sa kanya na yung matanda ay kilala sa palayaw na si Mang Ando, kung minsan naman ay tinatawag nila itong Andeng. Pero ang totoong pangalan daw nito ay Andres. Kilala umano ito sa kanilang lugar tungkol sa mga ikinukwento nitong pakikipagsapalaran at iba't iba niyang mga karanasan pagdating sa mundo ng kababalagan. At kabilang na nga rito yung tungkol sa Tagong Sitio na sinasabi nitong kanya nang napuntahan, napasok niya at nalabasan, na syempre marami sa kanilang mga kanayon ang hindi siya pinaniwalaan dahil madalas itong lasing at tuwing nakainom lang naman ito nagiging makwento, dahil kapag wala naman itong nainom ay napakatahimik na tao na halos ayaw ngang magsalita at makipag-usap. Nang mga mag-aalauna na ng madaling araw ay unti-unti nang nag-uuwian ang mga tao. Pero yung mga malapit nilang kamag-anak ay nanatili, kasama na ng iba pa nilang mga kababaryo. At isa na rin dito si Mang Ando, na nung mga oras na iyon ay parang may tama na ng alak at mag-isang nakaupo sa lupa na nakasandal sa isang puno na naroon. Sabi ni Andy noong mga sandaling iyon ay parang hindi na rin kayang antok na nararamdaman, kung kaya nagpasya na siyang mahiga at umidlip na muna sa isang mahabang upuan na naroon, habang yung tatlo niyang pinsan naman ay umiinom ng kape at nagkukwentuhan. Hindi niya alam kung gaano na siya katagal nakatulog, basta nagising na lamang siya dahil sa narinig at naramdamang kaguluhan. Pagbangon niya ay sumunod siya sa kanyang mga pinsan na nooy nagmamadaling lumabas, at nalaman nila kung tungkol saan ang mga kaguluhan na iyon. Naabutan nila si Mang Ando na parang mayroong kaaway. Galit na galit ito at tinahamon yung kanyang kausap. Pero ang nakakapagtaka ay wala naman silang nakikitang ibang naroon maliban sa kanya. Sabi pa niya, mahusay lang daw sila sa talikuran at ang kaya lang ay yung mga walang kalaban-laban. Inutusan pa niya ang kausap na umalis na at wag nang babalik pa, dahil siya daw ang muling makakaharap nito. Bagaman tahimik naman ang mga taong naroon na nakikinig, ay hindi maiwasang marinig ni Andy ang kanilang mga sinasabi ng pabulong tungkol kay Mang Ando. Gumagawa na naman daw ito ng eksena at nagpapasikat, at hindi na naman daw nito mapigilan ang sariling magyabang dahil sa kalasingan. Maya-maya pa ay isa-isa nang nag-alisan ang mga tao, habang si Andy naman at tatlong pinsan ay naiwan at patuloy na pinagmasdan si Mang Ando, hanggang sa tumalikod na rin ito matapos na sabihing umalis na ang aswang. Hindi makapaniwala si Andy noong mga sandaling iyon na mayroon na palang aswang na nasa malapit at binisita ang lamay ng lola nila. Matapos ang libing ng kanilang lola ay bumalik ang mga tao sa bahay upang kumain. Ganon pala doon
sa kanilang probinsya. Nagkakatay talaga at pinapakain ang mga tao bago umalis at pagkatapos ng libing. Habang kumakain silang magpipinsan, ay biglang tumabi sa kanila si Mang Ando. Nagulat naman sila at nagtaka. Nang makita nito ang kanilang mga reaksyon, ay sinabi ni Mang Ando na mas komportable daw siya sa kanila na makatabi sa pagkain, pagkat naiilang daw siya sa ibang mga taong naroon. Habang kumakain, ay bigla na lang nagsalita si Mang Ando at sinabing kagatin lang daw nila ang kanilang isang daliri. Natigilan silang magpipinsan at hindi naunawaan ang ibig niyang sabihin, kung kaya tinanong nila ito. Mabilis namang inubos ni Mang Ando yung kanyang pagkain at tumayo na ito. Pero bago pa ito tuluyang umalis, ay sinabi niyang, "Tagong Sitio, kung makapunta kayo." Kaya nagkatinginan silang magpipinsan. Biglang napaisip si Andy. Paanong nalaman ni Mang Ando yung naglalaro sa kanyang isipan? Naisip niyang marahil ay pinagmamasdan sila lagi nito at napapakinggan yung kanilang mga pinag-uusapan. Nang sumunod na araw, nang magkitang muli sila Andy, ay kanila nang pinag-usapan yung plano nilang paghahanap sa sinasabing Tagong Sitio. Aminado silang pare-pareho na nakakatakot iyon, pero kasabay din noon ay kapanapanabik yon. At nagkasundo silang isagawa iyon ng araw ng Biyernes. Base kasi sa mga kwento-kwento, mas malaki umano ang posibilidad na makita nila yung sinasabing tagong lugar na iyon sa mga araw ng Martes at Biyernes. At iyon nga ang kanilang ginawa. Nang sumapit ang araw ng Biyernes, maaga pa, ay nakahanda na sila. Nagpaalam sila sa kanilang mga magulang at sinabing maliligo lang silang magpipinsan. May dala silang mga itak, lubid at pang-ilaw. Nang pumasok na sila sa kagubatan, ay biglang napaangat ang isang kamay ng pinsan ni Andy. At tila ba sinasabihan silang tumigil na munang sandali. Nakiramdam sila at ni isa ay walang umimik. Maya-maya ay biglang nagsalita si Andy sa mahinang boses at sinabing naramdaman din pala nila, pagkat kanina pa raw parang mayroong sumusunod sa kanila. Kaya naging mapagmatsyag sila at alerto. Sinabi din ng isang pinsan nila na malapit na sila sa pinakapalatandaan ng bukana ng sityo, kung kaya marahil ay iyon ang dahilan kung bakit may mga nararamdaman na silang kakaiba at hindi lang sila ang naroroon. Kulang-kulang 2 oras pang paglalakad at sa wakas ay narating na rin nila yung 2 puno ng balete na magkatabi. At yung pagitan ng mga ito ang siyang sinasabing daanan papunta doon sa Tagong Sitio. Lumakad sila sa pagitan ng 2 puno at nakita nga nila yung sinasabing daan. Pero bigla silang nagtaka, pagkat ang dulo noon ay isang maliit na lawa na mayroong maliit na talon. Medyo nalungkot sila, pagkat bigo silang makita yung sinasabing lihim na sityo. At nakumbinsi silang iyon ay isa lamang
katang isip, isa lamang alamat. Kaya sinamantala na lang nila yung pagkakataon para maligo. Tutal ay naroon na lang rin naman sila at iyon din ang paalam nila sa kanilang mga magulang. Kaya matapos na makapagubad ay isa-isa silang nagsitalunan sa tubig. Dinaan na lang nila sa tawanan at pagkukulitan ng lahat. Nang bigla na lang silang natigilan. Nang mapansin nilang mayroon ng mga taong nakatayo sa gilid ng kanilang pinaliliguan at nakamasid ang mga ito sa kanila. Bigla silang kinabahan at hindi nakagalaw sa kanilang kinatatayuan. At dito po, pansamantalang nagtatapos ang ating kwento. Muli, sana po ay inyong nagustuhan. At naway patuloy niyo pang subaybayan ang karugtong ng kwento po nating ito. Dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.